Okay, meron tayong bagong tetestingin. At itong mga Joson brand na to, or Joson product, ay order sa atin at ipapadala natin to sa Nueva Vizcaya. Or tayo mismo magdadala sa Nueva Vizcaya. At meron tayong Airbus. Dito kasi mga ka-video, okay. And then, yung ating mixer. Mixer na Thor 24. Okay, open na natin para ma-sound check natin. Testing. Larga, larga. Larga, larga.
The best. Kick frequencies. Low frequencies. DJ Christian, Live Air Remix. Larga, larga. Basta Live, the best. Basta Live, the best. Kick frequencies. Low frequencies. DJ Christian, Live Air Remix. Check. Mic test. A. Check. Hello. Test. Check. Mic test. A. Check. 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 A test. Check. A. Hello. Test. Check. A. Check. Mic test. Sound test. Check. A. Hello. Check. Mic. Sound test. Test. Check. Check. A. Test. Check. All. 20. Check. A. Test. Mic test. A. Sound check. Test. Test. Check. Test. A. Check. April. Check. A. Test. Check. A. A. Test. Check. A. Hello. Check. A. Check. Test. Test. Check. Mic test. 80. 200. A. Test. Check. Mic test. Testing mic. A. Hello. Check. Test. Check. A. Test. Mic check. A. Test. Test. Check. Hello. Test. Test. Check. Hello. Sound test. Check. E. Check. Mic 1 2 test. E. Check. Sound test. Check.
P test. Mic 1, 2 test. Check. P. Check. Test. P. Hello, check. Sound test. Mic 1, 2 test. P. Check. I know I'm singing the morning sun. I feel the touch me, the pouring rain. Kailan ko pag narinig ang sumisila at sa bawat pangalan ay biglang naglalang. Walang saysay ang mabuhay sa mundo. A-test. So yan ang mga kabidyo, okay, at na-soundcheck na natin. At sa mga magtatanong kung magkano yung price nitong ating mixer na 24 channel na Thor. Ayan siya. Thor 24 pero 26 channel po yan. Okay? Kasi yung 17 and 18 is naka-mono siya. Okay? Naka-Bluetooth lang po yan or MP3 mga kabidyo. Okay? 17 and 18 is mono po yan. Okay? At sa mga magtatanong kung magkano yung price. Dito sa mixer na to, ang price po niyan is umaabot ng 25,000 para sa mixer na Thor 24 Joson brand. At dito sa mixer na to, dito tayo sa channel 1. At dito sa mixer na to is meron siyang bali 6 aux. Okay? So yung 5 and 6 is FX na po yan. Bali, ang magagamit natin sa auxiliary, sa mga pwede pa natin pang out is 1 to 4. Okay? Auxiliary 4. Kung marami kayong lalagyan ng pang monitor, kagaya ng stage monitor, tapos mga manunugtog nyo or instrumentalist nyo, pwede pa kayo maglagay ng mga monitor. Okay? Meron siyang 4 na auxiliary at effects. Pwede nyo pagsamahin mga kabidyo. Okay? And then, pan, left and right, slide, mute, left and right. At ito ay sa group 1, 2, and 3 and 4. Okay? Para sa mga grouping. So yun yung ating mixer na sinound-check or tinesting. At meron siyang effects na 100 to 380. Okay? Mamimili na lang kayo dyan ng effects na gusto nyo. So marami pa siyang kalikutin. At pinasadahan lang natin kung ano meron dito sa mixer na Thor na to. 24 channel. And then ito naman yung kanyang likod sa mga microphone input. Main output, left and right. Okay, pwede rin PL, pwede rin XLR. At dito yung ating mga output para sa mga grouping. Then ito naman yung ating mga aux. Okay. At ito naman yung ating D12 na speaker na Airbus 12 Fighter. Ang price yan mga kabidyo, okay, is umaabot ng 14,999. Bali 15,000. Isang pares na po yun mga kabidyo, okay. So ito is pwede floor monitor, pwede ring lagyan ng full stand, at pwede ring nakatayo. So yan yung ating mga sound check. At dadalhin natin sa Nueva Vizcaya. So sa tunog mga kabidyo, okay, wala kayong maririnig sobrang lakas ng bass kasi ang kinasting lang natin dito is pang monitor or pang mid lang mga kabidyo, okay. So mas maganda kung meron kayong ganito, meron pa kayong kasamang subwoofer and then pang house. Ang wattage ng ating speaker, ayan, mabutin siya ng 1,000. At ang pinantesting nating amplifier, kundi Sakura 733, yan yung ating sound check kasi yan yung available nating amplifier. So sa tunog niya mga kabidyo, okay, maganda naman yung kanyang tunog. Okay? Okay, effects natin ginamit. Sa effects 1, program 1 is 20. 20 is whole. Okay? And then sa effects 2, 200. Yung 200 ay echo and reverb. Okay, minix lang natin siya. And then ito yung volume natin. Depende sa kumakanta mga kabidyo. Okay? And then ito yung channel 1. Kung kagano kataas, depende sa kumakanta at gumagamit ng microphone. Okay? So yan lang yung tinesting nating effects. So marami pa kayong pagpipili ang effects yan. At napakaganda naman yung effects niya mga kabidyo.
Kaya hanggang dito lang, sana nakatulong ang video natin ngayong araw na to. Para sa ating mga ka-video, okay natin dyan na gustong bumili ng mga speaker at mixer na kagaya nito. Kaya hanggang dito lang at maraming salamat at hanggang sa muli. God bless.